Guys, dito makita ang pinaka-popular na on-cloud ngayon, ang Year of the Snake. Ang pinaka-bagong release na on-cloud ngayon, ang on-cloud Nova. At syempre, hindi na mawawala dyan ang one of the expensive shoes na collaboration ng on-cloud, ang Loewe. So ayun guys, aside dun sa mga popular demand sa ating mga on-cloud shoes dito sa Collector's Pad, nandito pa rin yung mga ibang items na talagang hinahanap pa rin ng mga collectors and yung mga sa mga uptrends sa mga ganitong items. So we have some mga Jordan shoes, hoodies, gym bags, pwede rin pang traveling bags, and syempre mga trend toys.